energy niya kasi ano. Bulaga. Utangin na, mukha tayo tanga. Dapat kita nag-start na. Maliyusin muna natin. Guys, kayo na lang mag-adjust. Dapat dito tayo nagsimula. I-reverse muna lang. Natama daw mag-edit eh. I-reverse muna. Kunwari dito tayo nagsimula guys. Mali, mali. Dadasi. Pero kami lang. Pero kami lang. Sa gitna. Hindi na tayo. Ayan. Ayos. Ginugulo natin yung mga ano. Mga nagpipicture. Magpanggap tayo mga bigas, mga malalaking vlogger. Ay shit, ang ganda pre dito, tingnan mo. Ganda ng kuha oh. Ayos na yun. Ayos oh, di ba? Mga quarter ko. Eh teka, ito ba yung entrance? Oo. So tama pala, ito yung entrance no? So iba tayo dito. Nandun saan? Russell, nasa dito. Tama, side naman. Dito ba ako? Yan, side. Nahiya tuloy ako. Vlog ko daw. Ang ganda ng kuha pre oh. Hindi malikot. Naka-on yung stabilization. Basta pag didikit-dikitin ko na lang mamaya. Ay, papasok tayo dito. Ay, pasok tayo. Dito sa... Ha? Pwede dito sa kumpya. Yun o, liwanag o. Kaya balala tayo, tingnan natin kung saan tayo kakain. Oo. Ayun may Ito kanyaman. galing ng ano ha, galing ng pangalan. So may McDo rin pala dito. Bro daw. Sir, steak po with rice and drinks na. 60 Sabi ko dapat naka-ano, chest mount na lang ako. Baba mo nga. Hindi, okay lang yan. Nakakukuha tuloy marami na tao. Yun yung ano. Gusto ng paglaki ng black table. Sige. Yung mga... Ito ah. Laki tayo no, yung kakainan natin. Iniikutan na natin lahat. Iniikutan na natin lahat. Hindi pa, meron po. Visit po, seafood. Takoyaki. Kanina di ba poverty porn yung ano natin. Ngayon na naman food vlog naman. Mag-isip tayo content natin. Tapos naman pagpupo naman natin mukbang. Nakagutom eh. Wala tayong maisip na content eh. Hotdog. Bie Marangle o Bay Marangle or B Marangle Bie. o Bay Marangle. Yeah. Bie, okay. Mushroom burger. Galing ah. Dada, ubos na yun. Country low.
Kaya lang mahal yan, sigurado eh. Maganda to, may kadate ka, pero mga tayong mga lalaki tayo, ay nako, huwag tayo maggastos ganyan. Oo. Manood na lang tayo, tapos record natin. Ba? 3 ball. Alam ba naman ito ko, no? Ang pangarap ko yung ganyan, yung babaril ng ganyan. Sa ano dati? Expo Pilipino. Meron. Oo. Sa bandang likod. Masyado tayo malayo, dahil lapit tayo. Yan, natin yan. Meron po kayo. Meron po kayo, ma'am, sir. Nakita mo yung ginawa ni, ano, ni Mike Tyson yung dart? Hindi. Naka-blindfold, tsaka pinarget niya yung, ano, yung dart. Twice niya, ano, na-hit yung bullseye. Bullseye. Oo. Tama. Naka-blindfold siya yun. Kalkulado na niya yung ano eh. Yung height. Bida ko yan, bida ko yan. Angry Bird. So, Ay, Angry Bird na sir. Ito pala yun. Ay, nagugutom na ako. pagkain dito. May pagkain dito? Uy, ito oh. Asan? Ito oh. May swing. Mga ganito pala. no? Maganda yan kung may kadate ka. Pero kung tayo mga lalaki, Hindi ka naman kailangan magpasikat. hindi natin pasikat. Oo. Hindi naman kailangan magpasikat. Kung may kadate ka, maganda yun natin. So guys, kung gusto nyo magandang place to para magpasikat, Nililigawan nyo. maniligawan nyo. Yan, magpapasko na. So, invite nyo sila dito. Ayaw magsalita ni Dada. Alam niyang masisira yung channel ko. Kasi naghihintay lang to ng ano, hate speech eh. Ito yung mga... Ay, nakabot. Ay, shit, ang ganda talaga ng ilaw dito. Oh, ang ganda oh. Yo!